what's up? Good morning, Kukuber there. Biyahe ni may karoon talisayan. Ala ka balwarte. Awards ka pangurbada, no? I'm with my club. Huwag ako ading kuhan. Pari. Hi! Apil na mo sa akong kuhan. Vlog. So, chill lang may karon. Saga pa ngayong sticker sa ko, ako sticker, vlogger ako pero dili ko moto vlogger. Ako sticker. Tama na siya. Lemon. Covered moto vlog si Covered katabi tong lain. So, unta sa akong rides karon kanang di ko maplatan ilayo unta. Unta ko sa daotang lansang sa dalan. Ay sa naol mga vlogger. Tamsi chicks. Yo, happy to mo biyahe. I'm with Early Bird. Duha mi. Dola kay mignaw. So, may tamuan karon kada nami stop over dito rin ko maka-video kay wala pa koy kuan kamera sa helmet. So, dili ko moto vlogger ha. Vlog lang ni. Alright. Yo, what's up? Ready na mi. Alright. Gaya na po mi. Ito na po mi tagulwan mag problema. Ulat-ulat asal mi. Bra. Shout out. So, nami sa Phoenix karon. Tagulwan. Alright, bra the man. Ciao. A few moments later, a few minutes later, a few inches later. What's up? Kami sa Isco Beach. Ay magulang Mga palahubog, mga palahubog. Mga palahubog, nagtungap-tungap na. Shout out. Mga palahubog. Tada, nanguhag mangga. So, mo namin sa Isco Beach karon, mo niyang view. Dito mo lang si Paka. Ito sa Bikas, may bato. Bikas. Early Bird. Right. Haha. Mo ni mga tsana karon ako mga kauban. Yes. Wala mga kaguwang na do ba no? Kaya mahorap na yung sumsum na kung ito guys, sumsum. Manghihiro na sa ubas. Alright. Sure ball ang tayo yan eh. Ha? Okay. Sure ball ang tayo yan eh ha. So gas up. Pabalik na may Cagayan. Wala na kayo taka-video kay tungod busy na. Na-busy na ang tanan. Alright. Thank you for watching my video guys. Bye-bye. Bye.